Pagmulat ng mata, langit na katawa sa batibot. Sa batibot tayo nang magpunta, tuklasin sa batibot ang tuwa, ang saya. Batibot ang Pinoy na Sesame Street. Hindi kayo magtataka kung alam ninyo ang kasaysayan ng palabas. Sinimulan ng batibot ang paggamit ng Tagalog sa pagtuturo. Ito ang isang dahilan kung bakit sumikat ang palabas. Sa Sesame pa lang, lumabas na sina Pong Pagong at Kiko Matching. Nagpakita rin sila sa batibot. Ang tiyak ko lang ay wala na sila dahil hindi sila makikita sa website ng batibot noong 1997. Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik tanaw sa nakaraan. Pag-usapan natin ang iba pang mga Muppet sa batibot. O puppet, trademark ba ang Muppet ng The Walt Disney Company? Si Coco Quick-Quack. Isang batang ibon si Coco. 4 na taong gulang at binase kay Pag-asa ang unang Pilipinong agilang isinilang sa laboratorio. Sinisimbolo ni Coco ang pag-asa, ang bukas at ang mas malinis at luntiang mundo. At pati na rin ang bawat batang Pinoy. Tulad ng isang malusog at masiglang bata, mahilig maglaro, kumanta, sumayaw, makinig sa mga kwento, maglakbay, at magtuklas si Coco. Mahilig siyang mag-usisa at kahit mga ordinaryong bagay lang, mamamangha at magugulat na siya. Mahilig siya sa mga gulay, lalo na yung mga berde at madahon. Di tulad ko. Gusto rin niya ng sariwang pagkain, mga prutas at pagkaing organikong gawa. Lalo na mga prutas. Teka, sinabi na yun kanina ha. Ulitin for emphasis. Caps lock para intense. At mani. Di rin tulad ko, di pwede maging mapili sa panahong ito. Pero, bawal sa akin ang mani. May tiwala siya sa kanyang sarili. At sabik siyang masubukan ang anumang bago. Kahit sumablay siya sa unang pagkakataon. Hindi yan. Yan. Paborito niyang sabihin ang sisiw. Si Coco ba nagpauso niyan? Sisiw? Yan si Coco. Hindi si Coco si Coco. Nandyan din si Manang Bola, ang manghuhula. Si Kapitan Basa, ang superherong mahilig magbasa at sumagot sa mga tanong sa tulong ng kanyang aklat na may mahika, kung saan may lumalabas na video. Si Sitsiritsit, Chichiritchit, at Alibangbang. Alibangbang? Mga mausisang alien na mahilig tumuklas. Si Sultan Parachiboom na sa tulong ng kanyang mga tagapayo and ang? Typo yata yung ang. Kanyang mga apo ay ginagawa ang kanyang makakaya para matugunan ang mga suliranin ng agamanyog. Agamanyog? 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 Ang magkapatid na sina Ningning at Gingging sa mga sumubaybay sa kalye-serye dito sa Batibot galing sina Ningning at Gingging. Si Noli De Casio. Hulaan nyo na lang kung ano itsura niya. TV!
Patrol! Si Noli De Casio ang mamamahayag at tagapanayam. Si Irma Daldal, mababaw, chipipay. At si Direk. Yan ba itsura niya? Kaso, Derek yan eh. Isang direktor ng pelikula at TV, si Direk. Obvious naman, di ba? Gagawin niya ang lahat para sumikat si Irma. Yan ang mga Muppet sa Batibot. Puppet? Pag-usapan naman natin ang mga karakter na tao. Siya si Ate Shena, na ginampanan ni Shena Olaso. Kahawig niya yung prof ko sa Krimpro. Baka naman. Anyway, inalala ni Ate Shena na noong 1983, may audition para sa isang babaeng karakter sa isang pambatang palabas. Inisip niya, para ito sa Kalye Sesame na naging Batibot. 17 anyos noon si Shena. Nasa unang taon ng pag-aaral ng Communication Arts sa UST. Kwento niya, sinabi niya kasi noon sa kanyang tagapayong si Father James Reuter na pangarap niyang makatrabaho sina Pong Pagong at Kiko Maching. Ilang buwan ang lumipas, kinumbinsi siya ni Father Reuter na mag-audition. Nag-enjoy si Ate Shena sa pagtatrabaho sa Batibot. Wika niya, di ko naramdamang trabaho ang ginagawa ko. Kasama sina Pong, Kiko, Manang Bola, at ang tropang Batibot. Sa Batibot, nagsimula ang lahat. Lagi kong gabay ang kasabihang matuto sa pamamagitan ng libangan at paglalaro. Laging nakakalibang, pero natututo ka. Natututo ka at naglilibang. 3 dekada na ang lumipas, pero Ate Shena pa rin ang tawag sa kanya. At syempre, huwag nating kalimutan si Kuya Boji. Sa isang henerasyon ng mga Pilipino, pag sinasabing Kuya Boji, naaalala nila ang kanilang kabataan. Mga lumipas na umaga kung kailan nakikinig sila sa mga kwento sa Batibot. Ika nga niya, pag nakikita nila ako, di nila ako naaalala bilang artista. Sa halip, naaalala nila ako bilang matagal ng kaibigan. Yan si Kuya Boji. Sa mahabang panahon, siya ang pangunahing tagakwento sa Batibot. Luisito Pascua sa totoong buhay, isa siyang aktor sa teatro, pelikula at telebisyon. At meron siyang kakaibang talento sa pagkikwento. Laging nakukuha ang atensyon ng kanyang mga manonood tuwing nagkikwento, nagsasalaysay, siya sa segment na Mga Kwento ni Kuya Boji. Dagdag niya, tungkol sa pagtatayo at pagtataguyod ng mga ugnayan o relasyon ang pagkikwento. Kahit na mahilig makinig si Kuya Boji sa mga kwento, hindi bahagi ang pagkikwento ng kanyang mga plano. Takot akong magturo noon, sabi niya. At dati, di raw siya mahilig sa mga bata. Subalit, dahil sa kanyang mga pagganap, tinangay siya ng hangin sa pagkikwento sa mga bata. May bersyon ang Batibot tuwing linggo na tinawag na Pinpin para sa mga Chinoy. Katulad ng format
ng batibot ang format ng pinpin. Subalit, sinulong din ito ang mga positibong birtud ng mga Tsino at mga Pilipino sa mga batang Tsinoy. Meron ding bersyon ng batibot para sa radyo, ang radyo batibot. Di tulad ng batibot na ginawa para sa mga batang 4 hanggang 6 na taong gulang, dinisenyo ang radyo batibot para sa mga batang 7 hanggang 12 taong gulang. Marami ring merchandise ang batibot. Batibot Cinematic Universe. Okay, hindi cinematic. Hindi naman pelikula ang batibot eh. Sa pakikipagtulungan sa naturang palabas, naglathala ang Cacho Publishing House Incorporated ng mga kwentong pambata. Noong 1990, nilabas nito ang 6 na kwentong madali nang maaalala ng mga bata at ng kanilang mga magulang dahil una silang lumabas sa batibot. Manipis at di mahal ang mga aklat batibot na malambot ang pabalat at may kasamang mga larawang may kulay. Ang unang 6 na kwento ay Si Inggolok at ang Planeta Pakaskas, ang Pamilya Ismid, Sina Linggit laban kay Barakuda, ang Alamat ng Araw at Gabi, at Katuwaan sa Batibot. Teka, 5 lang yun ha. Dumagdag dito ang mga kwentong Si Elefas at Estegodon, ang Patsotsay, Pachotsay, Pachotsay, na Iisa ang Pakpak, Makata, Makata, at 1, 2, 3, Sama-sama Tayo. Marami pang merchandise na makikita sa episode ni Ma'am Jess tungkol sa batibot. Subalit, ayon nga sa kasabihan, may katapusan din ang lahat ng mga magandang bagay. Halos 2 dekada ring umere ang batibot hanggang na maalam ito noong 2001. Pero, sabi dito, tumigil umere ang batibot noong 1998. Hep hep hep! Sabi naman dito, 8 taon ang lumipas bago bumalik ang batibot noong 2010. 2010 minus 8 equals 2002. Ano ba talaga, Kuya Boji? Ayon kay Teacher Fenny, head researcher at producer ng batibot, na kinapanayam sa palabas ni Ma'am Jess dahil ito sa problema sa budget. Dahil walang bumibili ng merchandise ng palabas at dahil sa kawalan ng suporta ng pamahalaan. Napansin kong paulit-ulit na sinasabi ng PCTVF, ang producer ng batibot. Hindi kailanman natamasa ng batibot ang sarap ng suporta ng pamahalaan. Tungkol sa advertising, pinaliwanag ni Wilfredo Maligalig ng PCTVF, sa kabila ng kasikatan ng batibot dito man o sa ibang bansa, komplikado ang proseso para mangalap ng suporta mula sa mga advertiser. Hindi katulad ng iba pang mga pambatang programa kung saan pinapayagan
ang mga ad sa loob mismo ng programa. Naniniwala ang mga nasa batibot na dapat sa commercial break napapanood ang mga commercial. Hindi sa loob mismo ng programa. Hindi kinailangan ng mga sikat at minamahal na mga karakter ng batibot na maglako ng produkto bilang kapalit ng pananatili nila sa ere. Nireboot ang batibot noong 26 ng Marso 2010. Pinalitan nina Ate Maya at Kuya Fidel, sina Kuya Boji at Ate Shena. Minsan, lumalabas ang dalawa. Pero, hindi bumalik sina Pong at Kiko dahil pa rin sa sigalot sa pagitan ng PCTVF at Sesame Workshop tungkol sa licensing. Umere ang bagong batibot sa TV5 tuwing Sabado ng umaga. Pero, hindi ito tumagal ng 3 taon. Ngayon, meron ng batibot app para sa Android at iOS. Ito raw ang unang learning app sa Tagalog na sumusunod sa pambansang curriculum para sa kinder na ginawa ng DepEd. Malalaro sa app na ito ang Alin ang Naiba, kung saan dapat matukoy ng mga bata kung alin ang naiba sa isang pangkat ng mga bagay at larawan. Pwede ring i-practice ng mga nasa kinder ang pagsulat at sumabay kumanta sa mga awiting batibot gamit ang videoke na nasa app. Laman naman ng kwentong batibot ang mga kwentong Tagalog. Filipino? Mahirap nang mag-assume. Magkaibang wika iyan. Layunin ng mga kwentong magtatag ng matibay na pundasyon para sa maagang pagbasa. Ano ang masasabi ko sa batibot? Hindi ako laking batibot. Oo, nanonood ako ng Channel 9 noong bata pa ako. Pero Barney the Dinosaur ang pinapanood ko. Lumipat na yata ang batibot noon sa GMA. Pinanood ko yung mga video ng batibot noong dekada 80 at 90 na nasa YouTube. Catchy yung mga kanta. Yung Bangkang Papel, yung Munting Bituin. Siguro, kung pinakinggan ko ito nung bata pa ako, ang bersyong ito ang tatatak sa akin at hindi ang Twinkle, Twinkle, Little Star o ABCD Elementary o Baba Black Sheep, Have You Any Wool? Bakit kaya pare-pareho ang tunog niyan? Memoryado ko na ang theme song ng parehong Batibot at Sesame. Noong nasa high school ako, una kong pinakinggan yung Alin ang Naiba. Merong hindi kaaya-ayang video sa YouTube kung saan nagpakita ang ilang mga lalaki ng kanilang puwetan habang kinakanta ang Alin ang Naiba. Kaya ko nadiskubre ang kantang iyon. Nakailang report na rin ako noong video na yon. Pero hanggang ngayon, nasa YouTube pa rin. Ewan ko kung matutuwa ba ako dahil may harang ng nakalagay. Kasi pag may copyright claim, mabilis pa sa 4:00 kung tanggalin o
i-block sa buong mundo. Pero pag puwet, may harang lang. Pwede pa ring panoorin. Ewan. Ang pinakamahalaga para sa akin, ang ambag ng batibot ay ang paggamit ng wikang sariling atin. Lahat ng sumunod sa yapak nito, gumamit ng Filipino. Maliban na lang yung mga umere sa PTV4. At isa pang palabas, kung saan bumida rin si Kuya Boji. Subalit, ngunit, datapwat? Darating din tayo dyan. Pindutin ang like, share, subscribe, at ang batingaw o bell para masabihan kayo agad pag may bagong baliktanaw/in hindsight. Wala kayong mamimiss, basta pindutin nyo yung bell. Comment din kayo sa YouTube page ng video na ito. Ano ang naaalala ninyo sa pagnood o kaya sa pagtatrabaho sa paggawa ng batibot o sesame? Salamat sa mga nagbibigay ng kahit magkano sa PayPal. Salamat din sa mga padrino ko sa Patreon sa inyong patuloy na suporta. Pwedeng mapanood ng mga padrino ko nang mas maaga ang aking mga video. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng baliktanaw tungkol sa isang kanta, o isang album, o isang palabas, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Bisitahin lang ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, nais kong magpasalamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Comment kayo sa baba kung ano ang masasabi nyo sa quality ng audio ng video na ito. Salamat! Hanggang sa muli at sana'y magkita-kita pa tayo. Ingat!